Okay guys, so testingan na mo ning uso karon diri sa Nazareth. Kaning lang cheap, Mr. Jeep. Nabutangan og karne. Pero yan na lang. Na lang sa food. Pero niya, try na to itong Mr. Chips na tacos muna siya. Ano na din ha. Pero later na. Muna kaon sa ta. Then, muna siya. Yeah, mga na ta.